Hello guys, this is Woolfie and welcome back dito sa ating channel, no? So ito guys, mag-update po tayo ng presyo ni VIS at ni PGX or Pegaxy Stone. So si VIS guys, ito po ay si SLP kung ihahalin tulad natin sa larong Axie Infinity. So pasensya na po kayo kung hindi tayo regular na nag-update dito dahil ayan busy din po tayo, but I will try my best guys to include this on our daily updates, no? So kung gusto mo itong ganitong update or content guys, ayan mag-subscribe ka na dito sa ating channel dahil sisikapin nating mag-upload ng mga ganitong contents, no? So as of right now, as of this moment, mababa po ang presyo ni VIS. 92 centavos na lang. So parang si SLP nga din, no? Si Pegaxy, ito po ay isang NFT game dun, no? So kagaya po ni Axie Infinity. Pero ang kaibahan po nito, mga kabayo po ang mga ginagamit nila dito, no? Sa larong ito. So kung mapapansin nyo guys, sa loob ng 30 days, negative 90.4% ang na-washout po dun sa value ng price ni VIS. So sa 14 days, bumaba po ito ng negative 56%. 7 days, bumaba ng negative 46.5%. So yan, kalula-lula po, ano? So ibig sabihin, yung kinakita mo noon guys, parang kung i-compare mo ngayon, eh, parang barya-barya na lang, no? Dito po sa kanyang chart, ayan, pinulap po natin 30-day, no? Pasensya na po kayo dahil hindi po listed itong mga token or coin na to sa cryptocurrency platform kagaya ni Binance or MEX, no? So hindi pa po siya listed kaya hindi po tayo makapag technical analysis na maayos. So dito na lang tayo umasa guys dito po sa chart dito sa CoinGecko. Kung mapapansin nyo, ito yung sinasabi ko, no? So 30 days ago, February 10, nasa 9 o nasa 10 pesos itong presyo ni VIS, no? So ngayon, after 30 days, bumagsak po itong presyo niya ng 92 centavos na lang. So napaka bilis ng pagbagsak nitong presyo ni VIS, no? So hindi ko alam kung bakit ganito yung mga pattern ng mga NFT game. Kagaya ni SLP, ganito din po ang nangyari kay SLP noon, no? Halos araw-araw po ay pabagsak ang presyo niya at kung mapapansin nyo, if you can still remember guys, tumaas pa po itong presyo ni SLP noon ng halos 10 pesos, no? At unti-unti siyang bumagsak. Ang kaibahan nga lang po dito kay Pegaxy, halos isang bagsakan po, no? Isang buwan lang nakalipas, bagsak na bagsak niya ang kanyang price. So kung mapapansin nyo dito, halos flat na po, no? Mahirap din pong mag-technical analysis dito dahil hindi po natin mapulap yung 50MA, yung RSI, pati yung volume. Pero sa tingin ko guys, kung itong pagbabasehan natin, since downtrend po itong price niya, baka bumaba pa po itong price ni VIS, no? Dahil, ayan, medyo matumal na din itong larong ito. Ang nananalo po talaga kapag ganitong mga laro ay yung mga nauna, no? So kapag na-enjoy mo itong ganitong profit guys, 10 pesos, isang VIS, ay tiba-tiba naman po talaga itong kikitain mong pera. Pero ngayon guys, ayan, medyo nakakapanghinayang din dahil 92 centavos na lang po ang kikitain mo per VIS, no, na makukuha mo dan sa larong Pegaxy. At kung mapapansin nyo po dito sa kanilang record, ito nga po, no, nung Saturday, March 5, 1 peso and 50 centavos pa siya, no? Pero ngayon guys, 92 centavos na lang po. So parang kumonti yung value niya. Halos 46% ng kanyang price ay nawala. So nakakapanghinayang. Ewan ko kung mag-i-invest pa po tayo sa larong ito, no? Medyo late na rin po tayo. Late na po tayo dyan sa 91 pesos. So, pass muna tayo dito sa larong ito, no? Bukod pa dyan, tignan din natin itong Pegaxy Stone or PGX. Well, tumaas naman po itong presyo ni PGX, guys. 5.9%. Ang katapat niya po sa larong Axie Infinity ito ay yung mismong AXS or Axie Infinity Coin. So kung mapapansin nyo, in the span of 30 days, ganun din po ang nangyari, bumagsak yung kanyang price ng negative 68%, 20.30%, 14 days, at 7 days guys, in the span of 7 days, ayan, negative 20.6% ang ibinaba po sa kanyang presyo. So downtrend din po ang market niya, although nagkakaroon ng mga sudden pump dito guys, no? Pero this is considered lower high compared mo dito. This is higher high, lower high, lower high, lower high, lower high, another lower high, and lower high. So, pwedeng mangyari dyan, unti-unti pong bababa itong price niya, no? Kapag yung trend niya ay ganito pa din. So, ganun po, parang iisa nga pong pattern ng mga play-to-earn game natin, no? So, dito naman sa ating date or dito sa data natin, nung March 5 ay 15 pesos po ito. March 11 nasa 12.90 pesos na lang. So, unti-unti pong bumababa yung prices niya as time goes by. So, ayan guys, kung gusto nyo pong mag-invest dito sa larong ito, ayan, sana pag-aralan nyo muna yung risk at tignan nyo guys, i-balance nyo po kung kaya po ng risk appetite nyo yung ganito dahil kukunti na lang po itong VIS, no? 92 centavos na lang. Dati-dati 2 pesos to guys nung huling update natin pero ngayon ayan, 92 centavos na lang po. So yan lamang po ang ating update ngayong araw na to. Again, marami pong salamat. Kung gusto niyo po itong mga content na ito guys, kung may mga request kayo, just comment in our comment box. So, my name is Wolfie and see you on the next update. Take care and goodbye.